Hi, I'm Sir Ellis, and today we are going to discuss about functions. So bago yun, alamin muna natin kung ano ang relation. Sabi dito, relation is a mathematical rule relating two different kinds of sets. So meron tayong domain and range. So para sa domain, gumagamit tayo ng variable na x. Para naman sa range, gumagamit tayo ng variable na y. Kapag pinag-relate natin ang domain and range, tinatawag na natin itong ordered pair, kung saan merong x coordinate and y coordinate. For example, meron tayong set of ordered pairs. So tinatawag itong set of ordered pairs. Una, kasi enclose sila sa braces. Kapag ina-enclose natin ang ordered pairs by braces and separated by commas, tinatawag natin itong set of ordered pairs. Next is different kinds of relations. So meron tayong one-to-one, one-to-many, many-to-one, and many-to-many. So one-to-one, we have an example. So sabi dito, plate number given to the President of the Philippines. So, ibig sabihin nito, isa lang plate number ang ganito. At binibigay lamang ito sa President of the Philippines. Next is one-to-many. So for example naman dito, may single light na tumama sa prism at nag-emit siya ng mas maraming different kinds and colors of lights. Sabi dito, De La Cruz is the most common surname in the Philippines. So maraming population sa Philippines ng apelyido ay De La Cruz. Next is many-to-many. So dito naman, students and teachers. So ang students ay maraming naging teachers. Likewise, sa teachers, na maraming naging estudyante. So, tinatawag siyang many-to-many. Okay. So, using diagram, ito naman ang example. So, ito naman ang example ng one-to-one relation. So, dito sa first example, we have the student name and their student numbers. So, si Eric, si John, si Maylin, at si Jane ay may magkakaibang student number. Dito naman sa pangalawang example, dito sa x and y, ang lahat ng element dito sa x, which is 2, 3, 4, 5, ay nagkakorespond lamang sa iisang element ng y. So ang 2 ay nagkakorespond lamang sa 4, ang 3 sa 16, ang 4 sa 9, and ang 5 sa 25. So itong dalawang example na ito ay example ng one-to-one relation. Next is one-to-many. So dito naman ang example natin is family name and siblings. So sabi dito, ang family name nila is Manalo, pero magkakaiba sila ng pangalan. So si Angelica, si Annie, at si Ellis ay nagsishare ng common na family name. Next is, on this second example, makikita natin na yung 4 ay nagko-correspond sa negative 2 and 2. Samantala, ang 9 naman ay nagko-correspond sa negative 3 and 3. So, ang example na ito ay tinatawag na one-to-many relation. Next is many-to-one. So, sa example naman natin, quadrilaterals and number of sides. So dito ang square, rectangle, trapezoid, and parallelogram ay pare-parehong may 4 sides. Okay, next example naman is ang element ng x is 1, 2, 3, 4 at ang element naman ng y ay 5 and 7. So makita natin na 1 and 2 ay nagkakorespond sa 5, ang 3 and 4 ay nagkakorespond sa 7. So, tinatawag natin siyang many-to-one relation. Next is many-to-many relation.
Dito naman sa example natin, students and teachers. So si Juan, Pedro, Chodora ay naging teacher si Ellis. Samantalang si Maria ay naging estudyante naman nila Kimberly, Shiloh at Sherilyn. Dito naman sa pangalawang example, ang 1 ay nagko-correspond sa 5, sa 6, and 7. Samantalang yung 2, 3, and 4 ay nagko-correspond naman lahat sa 8. So tinatawag siyang many-to-many relation. Okay, dumako na tayo ngayon sa function. So function is a relation where each element in the domain or X is related to only one value in the range or Y by some rule. Nasabi dito na ang function ay isang uri ng relation kung saan ang lahat ng element sa domain ay nagko-correspond lamang or related lamang sa iisang value ng Y. So wala dapat maulit na value ng domain. Okay. So we have a visual representation of a function. So meron tayo ditong orange and meron tayo ditong juicer. Kapag ang input natin ay orange, ang magiging output niya is orange juice. Kapag ang input naman natin ay apple, ang output naman natin is apple juice. So kapag ang input natin ay orange, hindi siya pwedeng maging orange juice and apple juice ang output. This is not a function. So example naman tayo ng ordered pairs. We have the first box and the second box. Dito sa first box, lahat sila ay function. Samantala naman dito sa second box, lahat sila ay hindi function. So, i-analyze natin ang pagkakaiba ng dalawang box. Titingnan lang natin ang mga domains nila. So, dito sa number 1, ang domain ay 1, 3, and 5. So, walang naulit. Dito naman sa number 2, 2, 3, 5. So, wala ring naulit na number. Dito naman sa pangatlo, 1, 2, 3. So, wala rin na ulit. Dito naman sa pangalawang box, sa number 4, 1, 1, 5. So, makita natin na naulit yung number 1. Dito naman sa number 5, 3 lahat ang domain nila. So, kita natin na tatlong beses na ulit yung 3. So, number 6 naman, 1, 3, and 3. So, naulit ng dalawang beses yung 3. So kapag ganun, na may nauulit na number sa domains natin, hindi siya function. So yun lang yung pagkaiba niya. Kapag walang naulit na domains, ito ay function. Kapag may naulit na element ng domains, hindi siya function. Okay, so we have an example here. So gagawin ninyo, ito-pause nyo muna yung video. Okay? So, i-pause nyo muna, tapos sagutan ninyo yung example. And then, afterwards, saka nyo i-play para malaman ninyo yung sagot. Okay? I-pause nyo muna. So, ito na yung sagot. So, number 1, this is not a function. Kasi, naulit yung 4. So, dalawang beses naulit yung 4 natin. So, number 2 naman, ito ay function. Kasi, ang domains natin dyan is 1, 2, and 3. So, walang naulit na number. So, number 3 naman, this is not a function. Ang domains kasi natin dito is negative 2, 3, and negative 2. So, dalawang beses na ulit yung negative 2. So, hindi siya function. Sa number 4 naman, ang domains natin is 11, 12, and 13. So, walang naulit kaya siya function. Sa number 5 naman, ang domains natin is 1, 1, and 1. So, tatlong beses na ulit yung 1, kaya hindi siya function. Number 6 naman is 1, 3, and 3. So, dalawang beses na ulit yung 3, so this is not a function. So, dumako naman tayo sa examples sa map diagram. So, sa first example natin, dito sa ating domain, ang elements ng domain or X is 1, 2, 3. Ang
elements naman ng ating range or y are 5, 6, and 7. So dito, nakita natin na ang 1 ay related sa 5, ang 2 ay related sa 7, and ang 3 ay related sa 6. So makita natin na walang naulit na domains. So, isa lang yung arrow na nanggagaling sa bawat element ng ating domain. Kaya, this is an example of a function. Dito naman sa pangalawang example natin, so makita naman natin sa ating pangalawang example, sa ating domain, ang 1 ay nagko-correspond sa 5 and sa 6. Ang 2 ay nagko-correspond sa 8. Ang 3 ay nagko-correspond sa 7. And ang 4 ay nagko-correspond sa 8. So kaya siya tinatawag na hindi function kasi yung 1, ayan, nag-correspond siya sa 5 and 6. Dapat isa lang ang kino-correspond niya or nire-relate niya para siya matawag na function. Okay, we have an example. So ito yung dalawang relation. Ngayon, ipopost na naman ninyo yung video and sasagutin ninyo kung alin sa tingin ninyo ang function at hindi function. Okay? So after ninyo sagutan, saka ninyo i-play ulit ang video. Okay. So ang sagot is itong first is not a function kasi yung 15 ay nagko-correspond sa 3 at nagko-correspond din sa 7. Dito naman sa pangalawa, this is an example of a function kasi walang naulit or walang dalawang arrow na nagmula sa isang element ng domain. Lahat ng elements sa ating domain ay nagko-correspond lamang sa isang element ng ating range. Okay, dumako naman tayo sa vertical line test. So, meron tayo ditong Cartesian coordinate plane and we have a graph. So ang equation ng graph natin is y is equal to x. So ito yung example ng vertical line test. So gagawin natin is magdodraw tayo ng vertical line. For example, ganito. Sa isang point lang siya nag-intersect sa ating graph. At magdodraw ulit tayo ng vertical lines. So, meron tayo isa, dalawa, tatlong vertical line. So, meron na tayo ngayon tatlong vertical line. Lahat sila ay nag-intersect lamang sa isang point sa ating graph. Ayan, isang point lang sila nag-intersect. So, this means this is a function. So, ito yung vertical line test. Kapag nagdraw tayo ng vertical line sa kahit saang parte ng ating graph at nag-intersect lamang siya sa isang point, ibig sabihin, siya ay function. Okay, we have another example. For this time naman, ang equation ng ating graph is y is equal to square root of x. So, ito yung graph niya. This is an example of parabola. Okay, so gagawin natin is we have to draw a vertical line. Ayan, nagdraw tayo ng vertical line. Nag-intersect naman siya sa isang point. Next is another vertical line. Dito naman ay nag-intersect siya sa dalawang points. Same as this vertical line, dalawang point din. And this one. Makita natin na meron tayong ilang vertical lines na nag-intersect sa dalawang points sa ating graph. So, ibig sabihin, hindi siya function. So, para i-summarize kung anong vertical line test, so ito yung mas madaling way para ma-determine natin kung ang graph is a function or not a function. So, gagawin lang natin is magdodraw tayo ng vertical line sa kahit anong parte ng ating graph. At kapag nag-intersect lamang siya sa isang point, ibig sabihin, siya ay function. Ngayon, kapag sumobra siya, ibig sabihin hindi siya function. Okay. Okay, next.
Functions are commonly named with f, g, h. Okay, so ang function daw ay karaniwang sinusulat using the letters f, g, h, and so on. So for example, itong graph natin, y is equal to x, pwede natin niyang isulat din as f of x. So yung y is also equivalent to f of x. So pwede natin siyang isulat din as f of x is equal to x. Next is, kung gagamitin naman natin yung g, so g of x is equal to x. Kapag h naman, edi h of x is equal to x. Okay, functions in real life situations. So sa ating real life or sa ating everyday life, na-encounter natin ang function. So for example, dito sa picture natin, meron tayong picture ng isang fast food chain. At dito naman sa pangalawang picture, may pasahero na sumasakay sa jeep. Okay, example. Give a function c that can represent the cost of buying X meals if one meal costs 40 pesos. Sabi daw sa example natin, ang pangalan ng ating function is letter C. At ang dami ng ating bibilhin ay i-represent naman natin using the variable X. Kung ang halaga ng ating bibilhin ay nagkakahalaga ng 40 pesos, so paano natin i-represent yan as a function? So ganito lang yan. So ang solution natin is, since each meal costs 40 pesos, then the cost function is c of x. So ang basa dito is c of x is equal to 40x. Okay? So ito yung function natin. Ito yung sagot natin. Next is piecewise function. So sabi dito, piecewise function is a function which consists of two or more functions in a specified domain. So ito yung example natin. A jeepney ride costs 8 pesos for the first 4 kilometers, and each additional integer kilometer adds 1.50 pesos to the fare. Give a function f to represent the jeepney fare in terms of the distance x in kilometers. So medyo complicated yung problem natin. So ito yung solution natin sa ating example. So sa first function, ito yung gagamitin natin kapag ang value ng x natin is greater than 0 and less than or equal to 4. So ibig sabihin dito, kapag sumakay kayo ng jeep, automatic may 8 pesos agad kayo babayad. Ngayon, magdedepende naman yun kung hihigit sa 4 kilometers. So, halimbawa, yung isang pasahero ay 5 kilometers ang pupuntahan niya, ang distansya na pupuntahan niya. So, ang gagawin natin is itong second function, which is f of x is equal to 8 plus 1.5x if x is greater than 4. Sabi dito kasi, kapag ang value ng x is greater than 4, ito ang gagawin natin function. Okay? So, kapag pinagsama natin dalawang function na yan, ito na itsura niya. So, this is an example of a piecewise function. Itong first function, narito na siya. Itong second function, ito na siya. So, enclosed siya sa braces. Ayan. So, this is an example of a piecewise function. Ngayon, kung isasolve natin, halimbawa, number 1, x is equal to 3. So, ang gagawin lang ninyo is i-analyze lang ninyo yung given. Kapag yung given ay nag-match or pasok dito sa first function, itong first function na gagamitin natin. Kapag pasok naman siya dito sa ating range, dito sa ating pangalawang function, so ito yung gagamitin natin. So sagutin lang natin para makita yung example. Dito sa ating example number 1, ang value ng ating x is equal to 3. So ito yung gagamitin nating function. Automatic, the answer, gawin natin ito, f of 3 is equal to 8. So, ang sagot natin is 8.
yun na yung sagot niya. Automatic. Kasi 3 kilometers lang yung pinuntahan niya. So 8 pesos lang yung ibabayad niya. Ito naman sa second example, the given is 10. So f of 10. And then, ang gagamitin nating function is itong pangalawa. So, 8 plus 1.5. Yung x natin magiging 10. So, 1.5 times 10 is equal to 15. So, magiging 8 plus 15. Which is equivalent or equal to 23. So, ang babayaran natin kapag nag-travel tayo ng 10 kilometers is 23 pesos. So, evaluating a function means replacing the variable in the function with a value from the function's domain and computing for the result. Okay. To understand it better, ito na yung example. Evaluate the function at x is equal to 2. So, ang equivalent daw natin x is 2. At ang function naman natin is f of x is equal to 2x plus 3. So, gagawin natin yung x magiging 2 kasi ang given natin is x is equal to 2. So, yung x magiging 2. Ayan. Enclose lang lagi natin sa parenthesis yung pag-substitute natin. Okay. The next is yung 2 times 2 magiging kasing 4. Kaya f of 2 is equal to 4 plus 3 na. And then 4 plus 3 is equal to 7. Ibig sabihin, the answer is 7. Another example, dito naman ang value ng ating x is equal to 3. At ito yung function natin. F of x is equal to 2x squared plus x plus 2. So, gagawin natin is substitute natin yung 3 sa lahat ng x. So, magiging f of 3 is equal to 2 times 3 squared plus 3 plus 2. And then, 3 squared is equal to 9. 2 times 9 is equal to 18. So, gagawin natin, i-add na lang natin yan. 18 plus 3 is equal to 21 plus 2 is equal to 23. So, the answer is 23. Ngayon, dumako naman tayo sa operations of functions. So, meron tayong difference, sum, composite, product, and quotient. So, magsimula muna tayo sa sum. Let f and g be functions. So, ang given natin na functions ay f and g. Their sum, denoted by f plus g, is function defined by f plus g of x is equal to f of x plus g of x. Okay, for example, para maintindihan natin, given f of x is equal to x plus 1 and g of x is equal to 2x plus 3, find f plus g of x. So, ito yung hanapin natin, yung sum ng dalawang function. Ang first function is x plus 1. Ang pangalawang function naman is 2x plus 3. So, ito yung sum niya. F plus g of x is equal to f of x plus g of x. Ngayon, ano nga ba yung f of x? Sabi dito sa given natin, ang f of x is equivalent to x plus 1. So, itong f of x na ito, magiging x plus 1. Tapos, ito naman g of x natin, ang given naman is g of x is equal to 2x plus 3. So, magiging 2x plus 3. So, gagawin natin is, pagkasamahin natin yung like terms. So, yung x saka yung 2x, pagkasamahin natin, same as yung 1 and 3. So, magiging x plus 2x plus 1 plus 3. So, itong x plus 2x is equivalent to 3x and yung 1 plus 3 is equal to 4. So, ang sagot natin is f of g of x is equal to 3x plus 4. So, ganun lang. Sa sum,
Isusulat lang natin yung mga function. Isusulat lang natin given functions, tapos syempre ipag-add natin. And then we're going to combine like terms. So yung lahat ng may x, pagsasamahin natin. Tapos yung number lang, pagsasamahin natin. And then we're going to add x plus 2x is equal to 3x. And 1 plus 3 is equal to 4. So ito na yung sagot. Next is difference. So their difference, denoted by f minus g, is the function defined by f minus g of x is equal to f of x minus g of x. So ito yung example niya. Given f of x is equal to 3x plus 2 and g of x is equal to x plus 3, find f minus g of x. Ito naman yung gagawin natin. F minus g of x is equal to f of x minus g of x. So same as ginawa natin kanina sa sum, ang value ng f of x is 3x plus 2. So magiging 3x plus 2. Ito naman g of x natin na may value na x plus 3, so magiging x plus 3. Tapos wag mo kakalimutan lagyan ng parenthesis. Kasi nga minus ito. Makaka-apekto siya sa sign na nasa gitna. So paano nga ba yung gawin? So ganito siya, 3x plus 2, and then we're going to distribute the minus or negative na ito. So magiging minus x minus 3. So ganun yun, kaya lalagyan lagi natin ng parenthesis para hindi tayo mamali sa sign. Kasi i-distribute natin yan sa x saka sa 3. So magiging minus x minus 3. And then, pagsamahin natin yung like terms. 3x saka yung minus x plus 2 minus 3. Ngayon magkakadikit na sila, madaliin natin siyang kunin yung difference. 3x minus x is equal to 2x, and then 2 minus 3 is equal to negative 1. So our answer is 2x minus 1. Lumaka naman tayo sa product. So their product denoted by f times g. So itong solid na dot na ito, this is times or multiplication. Is the function defined by f times g of x is equal to f of x times g of x. So kahit wala na siyang times or itong ganito, understood na siya na ipag-multiply natin yung f of x and yung g of x. Okay, this is the example. Given f of x is equal to x plus 2 and g of x is equal to 2x plus 2, find f times g of x. So this is how we write it. Ngayon, ito namang f of x, ganun din. Substitute natin kung anong value. Ang value ng f of x natin is x plus 2. So magiging x plus 2. At ito naman, g of x is magiging 2x plus 2. Ngayon, lagyan natin sa parenthesis. Kasi magkaibang function yan. Kailangan natin i-enclose pareho sa parenthesis. And then we're going to multiply. So, para natin ito multiply, gamit lang tayo ng technique. So, ganito gagawin natin. So, simulan natin dito. X times 2x is equal to 2x squared. X times 2 is equal to 2x. 2 times 2x is equal to 4x. And then 2 times 2 is equal to 4. So, ganun lang. Masimulan lagi tayo dito sa simulang ito. X times 2x. And then, susunod natin itong x times 2, which is 2x. 2 times 2x is equal to 4x. And 2 times 2 is equal to 4. So, makita natin na magkakasama yung like terms. Ang like terms man lang dyan is 2x saka yung 4x. And then, we're going to add 2x squared plus itong 2x plus 4x maging 6x. And then, copy lang natin yung 4. So, our answer is 2x squared plus 6x plus 4. Next is quotient. Their quotient, denoted by f divided by g, is the function defined by f over g of x
f of x over g of x. So ito naman yung example natin. Given f of x is equal to x squared plus 6x plus 8 and g of x is equal to x plus 4, find f over g of x. So ganito siya, f of x over g of x. So gawin natin ulit, substitute natin yung f of x, magiging x squared plus 6x plus 8. And then yung g of x magiging x plus 4. So ito naman yung gagawin natin kasi itong nasa taas natin yung function or itong f of x, this is a quadratic function. Therefore, pwede natin siyang i-factor kung pwede. Okay, factor natin. So yun na. Ang factor kasi ng x squared plus 6x plus 8 is this. X plus 4 and then x plus 2. So ang gagawin natin is kakancel natin yung magkapareho. Itong x plus 4 kapareho na nasa baba. So gagawin natin, cancel natin yung dalawa. The answer is x plus 2. Okay, next is composite. Their composition function denoted by f of g is the function defined by f of g of x is equal to f of g of x. For example, ang given natin is f of x is equal to x plus 6 and g of x is equal to x plus 3. Find f of g of x. Ibig sabihin nito, ganito. Itong f of x natin, lahat ng x dyan, isa-substitute natin yung value ng ating g of x. Ayan. Yung 2x, magiging 2 times g of x plus 6. And ano nga ba yung g of x natin? Ang g of x natin is x plus 3. So magiging x plus 3. And then we're going to distribute. 2 times x is equal to 2x plus 2 times 3 is equal to 6. So 2x plus 6 and then copy plus 6. So our answer is 2x plus 12.